Diyos. Dengan anak mo, hindi ko yung gundaw ay Apo. Pagmalaw na yung Apo Diyos, kananibag, magsaya ang Apo. Itinday ka Diyos sa pangilayan, itinagan mo Apo. Katawan mo Apo Diyos, siyang humingin na lugar. Ang siyang humingin Apo ay dakon ka. Nuhan na lang itibiyag niyo Apo Diyos na serbi. Nuhan mo Apo na lang itinor ka ng dahayaw ka Apo Diyos. Oh Jesus, pagswami ka dito puso ka na managyaman ka na kanyo Diyos. Pagswami dito puso Apo Diyos na magbigay tayo ng kanyaman na sitwasyon niyo ka. Thank you Jesus.
Christ we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen.